Sige. Crew. 1 minute ko na ta. Relax at crew. Crossing sila. Kunting na lang. Parang nasa fashion show lang eh. No. Now, give. Dagan na ganito. Ang hirap tumakbo! What's up mga bossing? And for today's video natin, ito yung mga kaganapan namin sa grand rehearsal ng Kulit sa Mactan Festival. Ang huling practice na namin sa gabing to mga bossing, yung blockings nagka-power shortage, kaya nag-block out. Di pa kami kumpleto dito mga bossing, kaya ang nabutan ko yung mga tiktokers namin kasama. Eto si Chris mga bossing, no, may dala siyang mga alaga niya. Dinala niya kasi walang magpapakain dun sa bahay niya pag iniwan niya lang dun. Kaya dinala na lang niya dito sa grand rehearsal namin. Eto mga bossing, no, tiningnan ko kung ano yung dala niyang alaga. Wow. Mga sisyo na ibon mga bossing, no, di ko alam kung anong klaseng ibon to. Pero parang close siya sa family ng parrot. Ka-cute sa parrot! Nag-blackout mga bossing. Di makita. TikTokerist. Kararating lang ni Wawi G dito at may dalang maraming fries mga bossing. Ayan ang mga bossing, no, tininimplahan na niya yung pagkain ng mga alaga niya. This time mga bossing, no, nag-practice na ng grand finale yung mga contingent. Mamaya mga bossing, no, kami na ang mag-blocking sa stage. Blocking na naman. Mas gusto basta uli. Contingent number 1. What's up mga bossing? So ngayong araw mag-using final na blocking naman dito mga bossing. So bukas na ang sayaw namin. Sana manood kayo mga bossing. Ni-rehearse muna namin yung sayaw namin. Pero naputol yung rehearsal namin. Kasi may pinadalang lechon paksiw silang jobs dito. Para sa'yo. Happy Valentine's Day. Shock! Valentine's Day. Baby, joy ko ba? Kaya yun, minukbang na lang namin. Ang nanganar. Lechon niya ang bukong. Silang kagdila. Kusog ka silang kagdila silang uyab. Ina. What's up mga bossing? Ngayong araw mga bossing nangaon sila glitchon talawa. Ako buto ka. Ang saya namin tingnan mga bossing, no, habang pinagtutulungan namin kainin yung lechon. Altang gutom tong ibang mga kasama namin eh. Ngayon mga bossing, final rehearsal na namin dito sa dito sa Kulit. Sila pa ang nag-una-una doon. Sila ang nag-una-una tapos kami ang sumusunod. Kami ay nagpaabot kami dito na mahuman sila. Grabe ang dugay nila mahuman. Agaw! Ha? Yeah. Naka-video pala eh. Ayaw ka ng mga festival para matabon rin na ito po. So yung mga bossing, no, pinapatawag na kami dun sa grand stage kasi mag-blockings na kami. Kulit sa Mactan. Ladies and gentlemen, sa Mactan Festival 2026 Grand Finale. Bali yung unang blockings namin kung ano yung mga magaganap sa grand finale. Number 3. Kalit sa dancers. Okay. Dosi Kaleo crew. Sige. Crew. 1 minute ko na ta. Dame! Rumahampas sa center stage. Parang nag-fashion show lang. Parang nasa fashion show lang eh. Bali yung mga gagawin namin dito mga bossing, papasok kami sa grand finale na may dalang flag. Pera photo. Parang nasa fashion show lang. Ayan o. Now, give. Saka. Crew. Group B. Down sa dancers. Ito talaga yung pinakamahirap sa blocking, so bali tatalon yan at saluhin ng mga crew attraction. Joke lang mga bossing, no? Ladies and gentlemen, Kulit sa Mactan Festival 2026
mga boss. So yung mga bossing, i-rehearse muna namin yung opening prod namin. 4, 5, 6 Ha, ha, 4 hulong sa tulisan sa matibay at matatag totoo. So yung mga bossing, no, hanggang dito lang muna tong mini vlog natin. Kita-kits sa next nating video. Peace out! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Mga boss, thank you for watching.